What's up mga kapadyak? My name is Rapi G at welcome sa ating channel. Sa video ito ay mag-unbox tayo ng GT Avalanche Pilipinas Frame Limited Edition. Let's go! Okay, so ito na guys. So bubuksan na natin ang ating limited edition na frame galing kay GT. Let's go! Pero bago tayo mag-start mga kapadyak, isang disclaimer lang. Ang video ito ay hindi sa anumang paraan is sponsored ng GT. So binili ko to noong yan. Binili natin siya noong October 27 pa. So kasama ko ang asawa ko. Shoutout sa asawa ko sa pagsama sa akin. Punta pa kami ng Laguna sa BBB para lang mabili itong limited edition na to. So ang kulay niya ay I'm not sure kung ano talaga yung kulay niya, no? Pero meron siyang accent ng orange. Ayan. So, ang size pala nito ay small 29er. Ayan siya, no? Tanggalin natin yung mga tape niya. So, ito ang kaya siya naging special, ano? Dahil dito sa ating Pilipinas logo. At ayon sa GT, 450 pieces lang ang ginawa nilang frame na merong Philippine flag. Kaya naman sobrang special talaga siya. Okay, ayan. Anyway, ano bang kasama sa box? So bukod sa frame, kasama rin ang mamaya bubuksan natin. Yun, ang ganda. So guys, ito na. So ito na ang ating special, ito na ang ating GT Avalanche Pilipinas Limited Edition. Yan, so nakalimutan ko ulit yung kulay, ano. Meron siyang accent ng orange. At kagaya sinabi ko kanina, kaya siya naging special limited edition dahil sa kanyang Philippine flag na makikita natin dito sa ibabaw at dito rin sa likuran niya. So, ang ganda, no? Ang overall na bigat nito ay 2.23 kg. Yan, so sobrang ganyan, no? At tulad ng alam natin kung saan kilala ang GT, ito ay mayroong tinatawag na triple triangle. So ito yung unang triangle niya, pangalawa, at yung pangatlo ito para sa kanyang stay na ayon sa GT nagbibigay ng comfort sa pagbabike o sa bike feels. Okay, so ang luwang nito para sa mga hubs ay 141 millimeter. So kung bibili tayo ng hubs, be sure na 141 quick release. Ayan. So kung makikita nyo, ito ay tapered na rin. Tapered ang head tube niya. Ibig sabihin, maluwag dito sa ibabaw, mataba rin sa ilalim, sorry, at medyo payat dito sa ibabaw. At ang kanyang bottom naman ay thread type. Makikita nyo, meron siyang mga thread. Ayan. So pwede nyo i-check ang kanilang website. So actually, beginner lang ako sa pagbabike. Halata naman. At hindi pa ako familiar sa mga sizes. Ano. Pwede nyo tingnan ang kanilang website para sa full specification ng frame na to. Okay, so
tingnan naman natin yung kasama niya, no? Bukod dyan sa frame. Ayan. Meron tayong ito yung mga kasama niya, no? Yung kanyang tingin ko dito to seat clamp. Yan, meron siyang para sa bottle din to, no? Siguro, hindi ako sure. At dito sa likod, sa loob naman, makikita natin yung guide niya, no? Yung wire pang guide para dito sa mga wirings natin. So, dahil internal cable na to, hindi ko nabanggit kanina, no? Ito ay internal cable na. So, meron tayong butas dito, magkabila. So, ito yung isang pagbabago na ginawa sa frame na to. Unlike yung mga previous na model, hindi pa siya hindi pa nakatago yung mga cables niya. So, ito ay internal cable. So, yun lang, basically yun lang. So, wala namang ibang laman to bukod sa basura. So, yun lang. So, sa susunod na video, i-share ko naman sa inyo yung unti-unti nating pagbuo sa ating GT Avalanche bike. And hopefully, sooner makomplete na natin to para magkita-kita tayo sa kalye, mga kapadyak. Okay, so yun lang. Thank you very much. Kung mahilig kayo sa mga bike, no? Pwede nyo, kung mahilig kayo sa mga pagbabike, consider nyo mag-subscribe sa channel natin dahil simula ngayon ay magbablog na tayo ng mga bike related. Okay? So hanggang sa susunod, maraming salamat mga padyak. Adios!